Samantala sa ating good news naman po, top-notcher sa licensure examination for teachers mula sa bayan ng Mapandan, binigyang pagkilala. Kilalanin po natin yan. Ikwento mo, Idol Maya. Pasado na, top-notcher pa. Yan ang pride ng bayan ng Mapandan na si Jocelyn T. Garcia. Ang makapasa sa licensure examination for teachers ay ang unang hakbang sa pagkamit ng pangarap ng mga susunod na tagapagsulong ng edukasyon. Ngunit ang mapabilang sa top 10 examinees ay maituturing na isang malaking tagumpay para sa mga bagong guro. Kagaya na lamang ni Jocelyn T. Garcia mula sa Barangay Primicias, Mapandan, Pangasinan. Nakakuha ng 93% passing rate si Garcia, dahilan upang siya ay mapabilang sa top 8 ng katatapos lamang na licensure examination for teachers noong nakaraang Marso. Ang kanyang galing at dedikasyon ay binigyang pagkilala ng lokal na pamahalaan ng Mapandan. Ayon sa tanggapan ng alkalde, nagsisilbing inspirasyon si Jocelyn Garcia sa mga kabataan na nangangarap rin maging isang guro. Tunay ngang kapag sinamahan ng sipag at tiyaga, maaabot ang inyong mga pangarap. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.